Magandang araw sa inyo ulit na mga ka-Promly. Welcome back sa Certified Promly Channel. At ito, nandito ako sa Barangay Minoro sa San Jose, Camarines Sur. So ito, mayroon na naman akong nakitang garden. So magkakaibang level yung mga garden na napupuntahan ko. Minsan punong-puno, minsan konti lang, but kanya-kanya silang style. Kaya gusto kong ipakita sa inyo na kahit simpleng garden lang, pwedeng maging maganda. Depende sa plantita at plantito. So ito ka-Promly, sana magustuhan nyo at marami rin siyang mga collection ng mga plants at iba't ibang halaman. Hello ma'am, magandang umaga po. Kumusta po kayo ma'am? Okay lang naman. Matagal na po ba kayong nagpa-plant, naghahalaman dito sa inyong garden? Ay, matagal na. Opo. So ano po yung mga magagandang halaman at mga magagandang collection nyo na naitanim nyo po dito sa garden? Ito, So, mga banda, magaganda siya, mga bulaklak. Ito, opo. Yung mga, Yun, wala. itong orchids, ano po ito, yung local orchids o Local yung, lang to, kuya. yung madali pong mawala yung bulaklak? Pero itong banda, matagal siya. Banda. So wala pa po siyang flower. Kasi meron na siya, kaya lang tapos na siya mag-flowering. So dito naman po sa ibaba mga kalatiya. Napakarami niyo pong orchids ma'am. At yung mga kalatiya. Pati yung ano po ma'am, kamote, kayo rin po nagtatanim nun ma'am. Wow, nasipag naman po. So ito ma'am, ano rin po ito yung ibang ano to, local orchids silang po, local din. So yung nakikita natin sa mga puno na madaling mamulaklak. Tapos one day wala na. Parang hindi, mga ilang week lang din. Week din. So iba po yung nakikita natin sa mga puno dito kasi karamihan sa mga orchids dito diyan sa mga niyugan. Mga lang, days lang. Isang araw lang mamumulaklak siya, ang tagal-tagal mo nga antayin. Pag mamulaklak siya marami, pero pag isang araw lang wala na. Okay, parang ganyan siguro. Opo. Ay ito, iba po ito, dancing lady ito. So ito maganda po muna mamulaklak na siya. Ito, hindi masyadong napakataba niya. Pero hindi ganun ka-healthy na siya. Opo. Ano po ma'am, nilalagyan niyo po ba ng abono yung garden niyo? Wala na. Yung mga halaman? Ano lang talaga siya. Didiligan lang po talaga. Opo. Hugas-bigas lang. Hugas-bigas. Kadalasan po hugas-bigas yung sinasabi. So ito ma'am, ano pong pangalan ng halaman na ito? So mayroon din silang anthurium. At ito parang kabisado ko to, kaya lang madalas na kakalimutan ko. Nakakalimutan ko yung mga pangalan niyan. Mayroon din po kayo ma'am na mga caladium. Yung caladium pink, tapos ito Heart ata yung kuya. ito heart, caladium heart. Oo. Din ito po, anong variety po 'yan? Hindi ko masyado. Basta caladium lang. Caladium lang Opo. So marami po kayong caladium dito. Din Red velvet ba yun? opo, black velvet. Black velvet. Nagbibinta po kayo ng halaman, ma'am? Hindi kuya. Ay, hindi. Talagang lang, garden lang po talaga dito. So, ang dami niyo pong orchids na ganito. Ano kayong pangalan nito? Puti. May croutons. Mostly mga mga orchids yung halaman dito ni ma'am. At ito nga, ang dami-dami. Parang lang, hinahayaan nyo lang po yan dyan. Hinahayaan lang yun. Tapos, pag umuulan sa kadidiligan, walang... Bayabas namin. Hinahayaan din Opo. namin nalaglag. Ayun, ang dami palang bayabas dito ni ma'am. Naghihinugan. Hindi pinapabayaan lang daw na malaglag yung mga bayabas dito. Ayun, may hinog na. Ayun. Then yung orchids, pag wala pong fertilizer yung orchids, no? Ganyan lang po talaga. So, mga bayabas. Then orchids. Ito po mga flowering na yung orchids nyo dito, ma'am. Ito. Ano po yung pangalan ng orchids ito? Maganda po yung niya. Yung bulaklak niya.
Native lang po siya. Yung kagaya yung dun sa Maynila namin lang. Opo. Makakapal yung ano yan. Yung mga bulaklak, saka malalaki po yung bulaklak. Opo. Sidong ba yung tawag? Opo. Ito yata yung Cattleya. Kaso payat siya, Cattleya na puti. Kaya na puti. Ayan. Ngayon ako nakakitang bulaklak ng Cattleya. Kasi yung pinupuntahan ko po, ang daming mga Cattleya pero wala siyang bulaklak. And purple daw po yung ano niya. Yun din oh. Puro orchids. Bigonia. So, kapramdi yung mga halaman dito ni Mami, mga koleksyon niya, iba't ibang ori ng orchids. Kaya lang, hindi pa siya flowering. Yung iba nag-flowering na pero yung parang yung magkakapareho lang yung sabay-sabay na namumulaklak. Yung hindi pa. So, very cozy yung garden ni Ma'am sa sa bandang garahe, mayroon siyang malaking mangga. Tapos may kasamang nara. Then mayroon din siyang sinyas dito, sinya. Kulay yellowish, Anong tawag dito? sinya. Sinya. Opo. Then isang mayana din yung Mayana. flowering. Yung mayana, yung Sinya. may dahon na kulay. Opo. Then, bigonia na collection. So, mostly talaga orchids yung mga halaman dito. Last, no? Orchids talaga yung halaman. Mamahalin. Then, ito po, napabayaan na po siya. Ayan. Sayang naman. Pero baka ma-survive na rin siguro siya. Hindi po siya, hindi po siya sensitive. Ilabas nyo na lang po dyan para mahamugan siya para bumalik sa dati. Then, ayun, yung parang bromelia yata. Pero tawag namin dyan, pinya-pinyahan. Then, ito, rare po ito. Ayan. Variety rin po siya ng bromeliad. Shamrock, purple. Then, mga bigonia. Bigonia in orchid yung bida dito sa garden ni Ma'am. At, ayun. So, shout out naman po dyan, Ma'am. Shout out sa mga taga Minoro at Tuminaw. Tuminawag. Malapit na po ba ang pista dito? Ay, tapos na. Tapos na. Sa Tuminawag naman sa 15. Saan po yung Tuminawag? Ano po yung San Jose rin? San Jose. Hindi ko kasi kabisado yung mga lugar dito. May nagturo lang kasi sa akin na dito raw sa Minoro, maraming magagandang garden kaya pumunta ko dito. Ayan. Okay. Mayroon po ba kayong kukumustahin? Okay na, wala. Okay na po yun. Maraming salamat po ma'am sa pagpapa-unlock ng i-feature ko yung garden nyo na napakaganda at napakaraming rare na plants na collection, mga orchids, black velvet, anong tawag dun? Alocasia, black velvet, saka yung caladium na pink. So, ayun po. Maraming pong salamat ma'am. Okay. Ayun po mga ka-prom din, napaka-accommodated ni ma'am. Pinapasok nila kagad ako. But tinatanong nila kung nagpapabayad ako. Hindi po ako nagpapabayad ka-prom di. Gusto ko lang i-feature yung mga garden. At syempre natutuwa ako. Parang naging habit ko na. At gusto kong ipinapaabot sa inyo, ipinapakita sa inyo yung mga garden ideas ng ibang mga plantita at plantito. So kaya ako natutuwa dahil pinabibigyan ko po kayo ng ideas kung anong klaseng garden, kung paano nyo i-design. So, sa pamamagitan po ng pag-feature ko ng mga gardens, nagkakaroon po kayo ng idea kung anong maganda sa garden nyo at kung anong style. So, ayan po mga ka-From Day. Salamat po sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan i-touch yung notification bell
at mag-subscribe syempre. Maraming pong salamat at Diyos mabalos.